Say mac and cheese! For me, this is the best homemade mac and cheese. Outrageously cheesy and super creamy. And to top it all, no baking required. Ngayon, magsisigaw muna tayo ng uling sa ating kalan. Gamit ang kawali, tutunawin muna natin ang butter. Kapag tunaw na ang butter, ilalagay na natin ang flour at hahaluin natin to hanggang makabuo tayo ng roux. Kapag okay na ang roux, ilagay natin ang gatas ng paunti-unti at haluin maigi. Ngayon ay ilagay na rin natin ang ating cheddar cheese at haluing maigi hanggang sa matunaw ang cheese at lagyan na rin natin ng konting asin. Kapag nahalo na maigi at tamang-tama na ang lapot, maaari na nating isantabi ang ating white sauce. Simple lang ang white sauce natin guys, but I'm sure masarap at magugustuhan nyo ito. Sunod nating gagawin ang ating ragu o meat sauce. Hihiwain muna natin ang ibang gulay gaya ng carrots, bell pepper, sibuyas, at bawang. gagamit ulit tayo ng kawali
at maglalagay ng konting mantika. Pagkatapos, ilagay na ang ground pork at igisa ito hanggang mawala ang sariling tubig. Sunod nating ilagay ang bawang at sibuyas. Isutay lang natin ito hanggang lumabas ang aroma ng sibuyas. Sunod naman nating ilagay ang carrots. Haluin maigi para maiwasang masunog ang ating sauce. Sunod naman nating ilagay ang bell pepper na magdadagdag ng bango at flavor sa ating sauce. Sunod na lagyan ng tomato sauce at haluin mabuti. At lagyan ng tubig, season with salt and pepper. Bawasan natin ng uling at isimmer natin ito for 10 minutes. After 10 minutes, pwede na nating iahon ng meat sauce. Ngayon naman, ihahalo na natin ng meat sauce sa macaroni pasta. Pagkatapos mahalong maigi, ililipat na natin ito sa ating baking tray. At sunod na ipapaibabaw ang white sauce. Make sure lang na ayusin ang pagkakalagay ng white sauce. At lastly, lagyan ulit ng grated cheddar cheese na quick melt.
Ngayon, ang gagamitin nating oven ay ang ating malaking kawa. Make sure muna na preheated ang kawa bago ilagay ang mac and cheese. I-bake natin ito sa ating kawa for 30 minutes or hanggang mag-melt ng maigi ang ating cheese. Here you go! Our homemade macaroni and cheese. There is absolutely nothing I love more than cheese. I just can't get enough of it. Thank you for watching the video. Don't forget to hit the like and subscribe button. See you again.